Anak, kapatid, minsan ba parang pakiramdam mo wala kang kwenta, walang nagpaparamdam sa'yo na mahal ka nila, okey lang 'yan. Yung bang pakiramdam mo wala na nagmamahal sa'yo, masakit 'yan, ang sakit. Parang ang lamig ng mundo, parang lahat may kausap, may kayakap, ikaw wala. Parang iniwan ka ng lahat, parang pabigat ka na lang. Pero anak, hindi totoo yun. Hindi totoo. Makinig ka muna. Tatlong katotohanan lang. Una, yung pakiramdam mo hindi yan katotohanan. Pag nalulungkot ka, sinungaling utak mo. Sasabihin niya wala nang may gusto sa'yo. Pabigat ka. Mas okay kung wala ka. Liar yan. Depression yan. Lungkot yan pero hindi yan totoo. Kahit hindi mo maramdaman ngayon, meron talagang nagmamahal sa'yo. Pangalawa, hindi mo kailangan ng 100 tao na magmamahal sa'yo para maging mahalaga ka. Minsan, isa lang. Si mama, si papa, kapatid mo, best friend mo, asawa mo, anak mo. Minsan, yung aso mo pa nga, mahal na mahal ka rin. Hindi sa dami yan, sa totoo lang. Isipin mo, sino iiyak pag nawala ka? Ayun, may nagmamahal sa'yo. Pangatlo, may isang nagmamahal sa'yo kahit hindi mo siya nakikita. Kahit lisanin ako ng aking ama't ina, si Yahweh ang sa aking mag-aaruga. Awit chapter 27 verse 10. Si Lord, bago ka pa ipanganak, mahal ka niya. Nung wasak ka, mahal ka pa rin niya. Nung makasalanan ka, nung madumi ka, nung ayaw mo sa sarili mo, mahal ka pa rin niya. Hindi siya katulad ng tao na pag nagkamali ka, iiwan ka na. Ang pagmamahal niya, hindi mo kailangang pagtrabahuan. Libre, buo, ikaw yun. Period. Bakit nararamdaman mo to? Una, kasi ang ingay ng mundo. Pero walang nakikinig sa'yo talaga. May kachat ka nga. Pero puro small talk, walang lalim. Lonely ka, hindi kasi wala kang tao. Lonely ka kasi walang nakakaintindi sa'yo. Pangalawa, kasi nasanay ka na ikaw lagi ang nagbibigay pero walang bumabalik. Ikaw laging nandyan, ikaw laging umuunawa, ikaw ang laging kaya ko to. Pero nung ikaw na ang nangailangan, nasaan sila? Masakit. Pero wag mong isipin na hindi ka mahal. Baka lang hindi sila marunong magmahal pabalik. Pangatlo, kasi ikaw mismo hindi mo mahal ang sarili mo ngayon. Paano mo mararamdaman na mahal ka kung ikaw mismo galit ka sa sarili mo? Umpisahan mo sa maliit. Kumain ka, maligo ka, matulog ka, patawarin mo ang sarili mo. Ngayon, anong gagawin mo habang ganito ang pakiramdam mo? Una, kausapin mo si Lord kahit galit ka sa Kanya ngayon. Lord, bakit ganito? Bakit parang ang lungkot ko? Bakit parang walang nagmamahal sa akin? Iyak mo sa Kanya. Hindi siya magsasawang makinig. Promise yan. Pangalawa, yakapin mo sarili mo. Literal, yakapin mo ang braso mo. Sabihin mo salamat kasi hindi ka pa sumusuko. Proud ako sa'yo kasi lumalaban ka pa. Ang weird pakinggan. Pero kailangan mong marinig yan galing sa'yo. Pangatlo, message mo yung isang tao na alam mong hindi ka huhusgahan. Pre, ang lungkot ko, pwede ba kitang kausap? Huwag mo kimkimin kasi pag kinikimkim mo, lalaki yan, sasabog ka. Pangatlo, tumulong ka sa iba. Kahit maliit lang, pakiinin mo yung pusa sa kanto, bigyan mo si kuya ng 20, i-chat mo ang kaibigan mo, kumusta ka? Bakit? Kasi pag nakita mong may napasaya ka, maaalala mo, may silbi pa pala ako. Kaya ko pa palang magmahal at mahalin. Huli, basahin mo to ng malakas. Hindi ako walang kwenta. Hindi ako pabigat, may nagmamahal sa akin, si Lord, pamilya ko at yung mga taong hindi ko pa nakikilala pero magmamahal din sa akin balang araw. Hindi pa tapos ang kwento mo. Mahal ako, mahalaga ako at lalaban pa ako. Kapatid, kung umabot ka sa part na to ng chat, ibig sabihin may parte sa'yo na gusto pang mabuhay. Kumakapit ka pa, huwag mong bibitawan yun. Hindi kita kilala personally, pero gusto kong malaman mo na mahalaga ka sa mundo. Kung nawala ka, may maghahanap sa'yo.
maiiyak para sa'yo, may maku-question yung bakit nila. Hindi ka nag-iisa, andito ako, andito si Lord, kumapit ka lang. Isang araw lang muna, tapos isa pa, tapos isa pa. Gusto mo bang magkwento? Nakikinig ako, hindi kita huhusgahan. Yakap ha, mahigpit na mahigpit. Basta wag kang kakabahan na magsabi kung ano yung nasa sa loob mo, lalo na sa Panginoon. Magtiwala ka sa sarili mo at sa Panginoon. Thank you Lord palagi.